Akala ko dahil sa sinabi ko magiging malamig na ang pakikitungo ni Inigo sa akin, pero mali ako. Dahil mas naging showy siya at mas naging sweet. Kain na salt, mommy. Hinagka niya ako sa forehead at inangat ang aking katawan para iupo. Kinusot ko ang aking mata. Napuyat kasi ako kagabi dahil ayaw niyang tumigil. Inaantok pa ako eh. Nakangusong sabi ko habang nakapikit. Gigil na gigil ka kasi kagabi eh. Sabi ko pa, ngunit napamulat ako dahil sa nakakahiyang sinabi ko. Nahihiya ka pa rin sa akin? Nakangiting tanong ni Inigo. Tumango ako. Normal lang naman na mahiya, di ba? Cute mo. Pinisil niya ang pisngi ko bago ako tuluyang kinarga pababa sa kusina. Mabigat ako. Bulong ko ngunit parang hindi naman siya nahihirapan. Inupuan mo nga ako sa tuwing Kinurot ko siya sa tagiliran. Ano? Hamon ko kung itutuloy niya. Masyado kang madaldal ang aga-aga, Inigo. Napangisi siya. I love you. Bulong niya. Thank you. Sagot ko bago siya hinagkan sa pisngi. Sorry kung eto lang muna sa ngayon, Inigo. Pasasaan ba at malilinawan din ako. Dagdag na sabi ko pa upang pagaanin ang kanyang loob. Tumango ito at inupo ako. Masarap niluto ko kaya mapaparami ka ng kain. Sige nga. Natutuwang sabi ko bago mabilis na tinikman ang hinain niya. Wow! Nag-thumbs up ako. Napakasarap nga. Puri ko. Si Salt pala, hiniram ni Jello. Ang aga nagpunta dito, kala yata gising ka na. Sabi ko puyat ka kaya hindi ka muna niya maisasama. Ayos lang ba? Pasensya na kung hindi kita ginising. Hindi naman dahil sa ayokong makasama mo siya pero kasi iniisip din kita. Pagod ka at puyat. Paliwanag ni Inigo. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Nakangiting sagot ko. Alam kong kapakanan ko ang iniisip mo at sobrang nagpapasalamat ako, Inigo. Hindi mo na ako tinatawag na sugar daddy. Nagtatampong sabi nito. Sugar daddy? Sabi ko bago siya kinindatan. Huwag ka nang magtampo, sugar daddy ko. Matapos mag-breakfast ay nagpaalam na si Inigo na papasok na. Bumalik na siya sa work dahil maayos naman na ako. Kaya ko namang mag-isa at wala na din naman yung takot ko. Nalabanan ko na ito dahil kay Inigo pero kahit paano, hindi maiwasan na makaramdam ng takot. Habang nag-aayos sa kwarto ay tumunog ang aking phone. Ano number ngunit sinagot ko din upang makasiguro kung sino ito. Pwede kang makausap? Sa boses pa lang nito, kilala ko na agad. Bakit na naman, Cherry? Tsaka, nag-uusap na nga tayo eh. Gusto ko magkita tayo, Lumina. I'll text you the place. Sabi pa niya bago ibinaba ang tawa. Nag-isip ako ng 10 beses hanggang sa napagpasyahan ko makipagkita na para na rin sa ikatatahimik ni Cherry. The place was nice. Isang magarang restaurant ang pinili niya. Akala ko nga kung saan niya lang ako papupuntahin eh. Safe na din dahil marami namang tao. Anong nais mong pag-usapan natin? Ayoko, magpadalo-daloy pa kami kaya naman ako na ang nag-umpisa. Sana lang hindi na tayo mag-iskandalo, Cherry. Calm down, Lumina. Nangiti siya sa akin. Akala ko nga hindi ka pupunta. Bakit naman hindi? Maayos mo naman akong kinausap. Sagot ko. So, gusto mo na din palang matapos to? Buti naman alam mo. Yap. Nakataas ang kilay niya. Alam ko naman na wala lang pag-asa ang friendship natin. Still, gusto ko maging totoo kahit ngayon lang. Kapag tapos na nito, hindi na kita guguluhin pa. Napabuga siya ng hangin. Tanda mo pa nung bata tayo? Ang saya ng family natin, no? Complete family kayo tapos kami naman ganun din. Parehas din tayong nag-iisang anak. Kaya lang nagbago lahat nang mawala ang mga magulang ko. Kinailangan kong kumayod para mabuhay ako. Naiinis ako sa tuwing makikita kitang sagana at nabibili lahat. Samantalang ako sa orphanage yung bagsak. Cherry, ginawa naman namin lahat para tulungan ka. Alam ko, kaya nga, inggit na inggit ako sa iyo eh. Nakakainis na ikaw lahat biniyayaan. Nakatingin sa amin lahat ng tao. Cherry, hindi mo naman kailangan magtaas ng boses. I'm sorry kung nangyari yun sa mga magulang mo pero sana maisip mo na. Simula umpisa, never kitang iniwan, Cherry. Galit pa rin ako sa'yo. Tumayo na siya at dinampot ang kanyang bag. This is the last time na makikita mo ako. Galit ako, Lumina. Pero ewan ko ba, nangingibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa'yo kaya hindi kita magawang patayin. Hindi ko na kayang itago to.
Gusto kong malaman mo na ako ang dahilan kung bakit ka nadukot. Ginawa ko lahat, may paranas lang sa'yo ang impyerno. May kinausap akong isang malaking syndicate at binigay lahat ng info mo. Natuptup ko ang aking bibig. Ang bata pa natin noon eh. Oo, bata pa lang tayo, galit na ako sa'yo. And now you know, ipapakulong mo ba ako? No. Mabilis kong sagot. Why would I do that? Best friend kita, Cherry. Ginawa mo nga yun pero ikaw yung nagdala ng pera sa mga sindikato. Kita kong nag-aalala ka sa akin noon, lalo na yung grabe mong pag-iyak. Hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa. Lumina, bakit ka ba ganyan? Nakakainis na yung pagiging mabait mo. Kasi itinuring na kitang kapatid, Cherry. Pero malaki ang kasalanan ko. Ako ang nagdala ng trauma sa'yo dahil kasabwat nila ako. Matagal na yun. Pinilit ko siyang yakapin. Please, tama na. Itigil na natin ang away na to. Napahagulhol si Cherry. Patawarin mo ko. Nakaramdam ng kuluwagan ang puso ko nang bumigay na si Cherry. Kailangan lang ni Cherry ng kalinga at ng taong iintindi sa kanya. Nakausap ko si Cherry. At pumayag ka naman na makipagkita. Lumina, ayoko lang naman na mapahamak ka. Hindi ko gustong nilalait ka niya. Parang hindi ka nga niya naging kaibigan eh. Iniego, kaibigan ko pa rin naman si Cherry. Napabuntong hininga ako. Magalit man ako, hindi ko pa rin magawang kalimutan yung mga araw na ang takbuhan namin ay ang isa't isa. Pinahid ko ang aking luha. Awang-awa ako sa kanya. Inamin niya lahat sa akin. Lumambot ang ekspresyon ni Iniego at tinabihan ako. Kamusta? Naging maayos ba? Mahinahon niyang tanong. Kasabwat siya ng mga sindikatong dumukot sa akin. At ngayon ko lang napagtantong umabot pala kami sa puntong yun. Ang buong akala ko kasi ay kaibigan at kapatid na ang turing niya sa akin tulad ng kung paano ko siya itrato. I didn't know na may tinatago pala siyang inggit. Hindi na niya sinabi kung sino yung mga dumukot sa akin, lalo na yung may kakikilabot ng ngiti. Ayokong alamin. Malungkot ako na pasulyap kay Iniego. Prinoprotektahan mo pa rin talaga siya. Mukhang nagets ka agad ni Iniego kung bakit ayoko pang mabuksan ulit ang kaso. Dahil oras na maituro niya ang mga tao sa likod ng pandurukot sa iyo, ay mapanganib na ang buhay ni Cherry. Sabi pa ni Iniego na ikinatango ko. Sana lang alam niya ang mga sakripisyong ginagawa mo para sa kanya. Nangako siyang hindi na manggugulo pa. Matapos niyang ilabas ang lahat ng sakit na kimkim niya sa kanyang puso ay iniwan na niya ako. Maging ako ay tila ba nabunutan ng tinik. Sa ngayon, kailangan na lang ni Cherry na pakawalan ang sarili niya mula sa galit. Hinihiling ko pa rin na sana ay mahanap niya ang kaligayahan para sa kanya. Napatitig ako kay Iniego. Sinabi rin pala niya na hindi kanya gusto talaga. Ginawa lang niya yun para masira ang buhay ko dahil nga galit siya sa akin. Kita ko ang gulat sa kanyang mga mata. Tuso din talaga yung kaibigan mo, no? Anong plano na niya ngayon? Wala na akong alam at ayoko na din namang alamin. Nakangiti ako. Ang mahalaga ay ang ngayon. Tama ka. Sang-ayon niya. Tinanong mo ko kung ano ba ang nararamdaman ko? Ramdam ko ang titig ni Iniego sa akin habang hinihintay ako magsalita. At first, sobrang nakakalito. Nag-umpisa tayo sa hindi magandang pagsasama. Ako yung asawa na invisible pagdating sa mga kaibigan mo. Basura rin ang trato mo sa akin at gets kita kung bakit. Hindi ako galit dahil hindi mo ako itinuring na asawa. Ang isang nakapag-trigger lang talaga sa akin ay ang pagsisinungaling mo sa akin. Akala ko nga wala ka ng pag-asang magbago. Pero ngayon ang laki ng pinagbago mo. Halos hindi na nga kita makilala sa sobrang sweet mo at caring mo. Kala ko puro kapalpakan lang masasabi mo sa akin. Nahihiyang sabi niya habang kamot ang batok. Hindi ko alam anong nagustuhan mo sa akin eh. Isip bata nga kamo ako, then pasaway at napakadaldal. Maging ako, wala naman nakikitang kagandahan sa sarili ko. I'm useless. Hinawakan ni Iniego ang aking kamay. Lumina, that's not true. At isa pa, hindi ka naman nandito para gamitin lang. Stop judging yourself. Maging ako, hindi ko alam kung ano bang minahal ko sa'yo. At ganun nga yata, sa sobrang pagmamahal mo sa isang tao, hindi mo halos maipaliwanag paano at ano ang nagugustuhan mo dito. Hinaplos niya ang aking mukha. Hindi ako magsasawang maghintay. I love you, Lumina. You're my everything. There's a feeling to me na hindi ako makahinga ng maayos kapag wala ka.
Pakiramdam ko nasusuffocate, pati nga pagtibok ng puso ko masyadong bumibilis kapag nakikita kita. And if I still have a chance kung pakakasalan mo ko, nais kong pakasal ulit tayo. Gusto ko magpatali sa'yo, magpakasal at nais ko ako muli mong ibigay ang matamis mong oo sa akin. One more chance, please. Sigurado ka na ba talaga? Hindi na ito yung dating napipilitan lamang tayo. Paniniguro ko habang lumuluhang nakatitig kay Inigo. Kapag ba, ibinigay ko ang puso ko, maiingatan mo ba? Ako lang ba? Sapat na ba ako? Ayoko lang kasi na baka na-excite lang tayo. Baka nadadala ka lang ng emosyon mo kaya mo nasasabi to. O baka hanggang sa umpisa lang ang lahat ng to. Lumina, titig na titig si Inigo sa akin. Gagawin ko ang lahat, mawala lang ang mga katanungan na yan, bigyan mo lang ako ng chance. Hinagkan niya ako sa forehead. I love you and I want to spend time with you forever. Pinagsisisihan kong itinago at ikinakahiya kita bilang asawa ko. Ngayon gusto kong ipagsigawan na ikaw ang babaeng mahal ko at ikaw ang asawa ko. I love you to Inigo. Kita ko ang gulat sa mata ni Inigo. Did you just... I love you. Pag-uulit ko habang nakangiti sa kanya. Handa ako magpakasal ulit sa iyo ng buong puso, Inigo. Ilang buwan ang lumipas, ngunit walang nagbago, napaka-sweet at caring pa rin ang asawa ko. Parang mas nadagdagan pa nga yata. Nasa 4 na buwan ako ng pagbubuntis ko at lahat kami ay excited nang lumabas ang unang baby namin ni Inigo. Careful, Lumina. Seryosong saway ni Inigo sa akin nang makitang padalos-dalos akong bumaba ng hagdanan. Excited kasi akong kunin yung pasalubong niya sa akin na apple. Gusto ko sa apple yung red na red. Where's my apple? Natutuwang tanong ko. Ako, hindi mo na miss? Kiss mo na sa akin bago yung apple? Utos niya. Sumimangot ako bago humalik sa kanya. Parang pilit pa. Naiiling na sabi pa niya pero hindi ko ito pinansin dahil sa pasalubong niya ang atensyon ko ngayon. Hindi ito red. Kumibot ang aking sentido. Sabi ko, red na apple, Inigo. Ano kasi, sarado na yung... Hindi na siya natuloy sa sasabihin niya nang sumigaw ako. Bakit green to? Halos umusok ang ilong ko sa galit. Ayoko na. Ngumawa ako na parang isang bata. Hindi ako, sinasabi ko sa'yo. Hindi makakalabas ang anak mo. Lumina, kalma ka lang. Napakamot pa ito sa ulo. Apo lang din naman yan eh. Gusto mo kulayan ko ng red? Tumalikod ako kay Inigo at bagsak ang balikat kong umakyat sa hagdan patungo sa kwarto. Naramdaman kong may naupo sa kama. Sorry na. Hindi ko siya sinagot. Sobrang sama ng loob ko kasi hindi red yung apple. Sandali lang. Hinagka niya ako sa forehead bago lumabas ng kwarto. Palabas na sana ako ng kwarto upang kausapin sa Inigo dahil nasigawan ko siya. Ngunit nakarinig ako ng boses sa labas ng kwarto. Boses ni Draco, Jello at Inigo. Binili ko ng 100 ang isang pirasong mansanas na to. Boses ni Draco. Ako nag-drive, mahal ang gasolina ngayon kaya 5,000 na lang para sa pagiging driver ko. Si Jello na sinisingil si Inigo. Cash need ko, bawal lista. Walang kaibigan dito. Ako naman, bayadan mo din. Sabi ni Draco. Mga kurakot. Huwag kayong tatakbo sa politika, kawawang Pilipinas. Yamot ang boses ni Inigo. Sige na, lumayas na kayo, may susuyuin pa ako. Agad akong bumalik sa kama. Lumina, ito na yung red apple. Napaupo ako at niyakap siya. Pagod ka na ba sa akin? Sorry. Hey, inangat niya ang aking mukha. Bakit ako mapapagod? Mahal kita at hindi ako magsasawa. Gagawin ko ang lahat para sa iyo. Ang swerte ko. Ako ang swerte. Mabilis na sagot ni Inigo. Ikaw ang nagmulat sa mga mata ko at nagparamdam sa akin ng totoong kaligayahan. Mahal ko kayo ni baby. Hinagka niya ako sa labi at inabot ang pakisuyo niyang apple kay Jello at Draco. Habang kumakain ng apple ay hindi ko maiwasang mapatitig sa asawa ko at masabi sa akin sarili na I am no longer the billionaire's secret wife.